Lote, Ay, hello. bakit? Ano yung problema? Hindi na. Hindi na ako mag-video. Oo, Ganyan. Oo, ayun, hello. Ilang person ba? Hello. ate. Kasi di ba pupunta kami ng immigration. Oo. Ngayon, hindi na ilang hello. Ano? Ngayon, nag-ano yung immigration sa akin, tumawag yung kakilala ko dun sa loob. Oo. Ang sabi niya, kung ipa-file na natin yan, kasi noon pa yan hindi ko pa papakilala sa'yo si Carly. Pinag-usapan na namin yan, ma'am. Na wala na talagang choice, ma'am. Hindi ko na kaya, sabi ko. Hindi ko na rin kayang masupport baka kung anong mangyari sa kanya rito. Kailangan niya makabalik sa bansa niya kasi baka ako yung masisi ng German government. Sabi ko ganyan. So, ang ginawa ni ma'am, pre-process niya sa immigration. Ang nangyayari sa kanya, kinuhanan nila ng NBI yan Ipapile sana namin doon Monday. Monday. Pero ang application na pa-file daw doon is voluntary deportation, which is pag nagkaroon na deportation, hindi na siya pwedeng bumalik dito sa Pilipinas kahit kailan. Yun ang sinabi ng immigration sa akin kanina. Kasi pag sinabi daw na deportation, yun na naging miserable yung buhay niya, hindi na yan pababalik dito. Kahit ng embassy, ng ng immigration dito, hindi na yan pababalikin. So, ma'am, sabi niya, ma'am, tuloy-tuloy ba kayo sa Monday? Kasi pag-isipan mo mabuti. Kasi napapanood niya pala yung vlog mo. So sabi niya, kung for good naman si Kali, na kung nag-enjoy naman na siya dyan, kung ipapa-deport mo na yan, hindi na natin yung papapalik yan kahit na anong gawin kasi immigration na magpapasya sa kanya kami na yung head na rin. Tapos ngayon, eto pa. Sabi ko, sige pag-isipan ko, eto pa, tumawag naman yung si kontrabida. Sabi nga, patatawagin ko si Buddy dyan, yung may contact sa TV5. Sabi niya ganyan. Tumawag yun si Buddy, sabi ko, hindi ko alam kung ano ko sa immigration si Carly kasi nag-enjoy naman siya dito sa Pilipinas parang willing naman siya bumalik ulit. So sabi niya, ayan, paiba-iba ka ng yan ang mahirap kasi, pinagalit. Ganun itong si Madam. Nawagan si Buddy, tapos yung contact nila sa TV5, Jay. Sabi ganun, nakausap ko ngayon yung contact niya sa TV5, ang sabi ko, hindi kayo pupunta na immigration, diretso mo yan ang TV5, at naitimbre na kayo doon sa loob, diretso na kayo. Tapos? Ayun, oo. Diretso na kayo. So ngayon, ang sinabi sa akin ni Madam, diretso mo na yan sa kay doon si Roger na yung kausapin mo. Sabi niya gano'n, si Tok na sa loob kay Tulpo. Sabi ko, tsaka may bibili na ng ticket sa kanya. Sabi niya, bakit ba sila yung sinusunod mo? Kailan mo na yung nakilala? Hindi, ano naman ako, na-stress na naman ako. Sabi, kaya nga natin inaayos. Sabi ko, hindi nyo kasi naintindihan. Nung time na nagugutom siya, nung time na wala na akong nung time na mamamatay na siya, wala kayong nasasabi. Ngayon na, sabi niya, kasi hindi ka kumukontak Sabi sa akin ganyan, sinisin nila ako, sinisin. So ngayon, sabi ko, sis, nang maganda. Sabi niya, sundin mo lang ako, ituloy mo yan idiretso mo yan sa TV5. Gusto ko malaman mo, Jay, kasi lahat nag-ano ni Carly. Para mapayuhan mo rin ako kasi naguguluhan ako. So ngayon, ang gusto mangyari ni Madam, total siya naman yung parang kumbaga sa biological parent, siya naman talaga yung sa kanya naman talaga nag-ugat yan si Gali. Yan daw ang anuhin ko. Ang gusto niyang mangyari, diretso daw yan sa TV5 bukas ng umaga kung hindi ko raw yung dadalhin sa Bureau of Immigration. At talagang lakad sa Bureau of Immigration. Bukas agad ng umaga? Sabado bukas? Ay, hindi pala. Sa Monday pala ng umaga. Sa Monday ng umaga. Kasi nga, Monday nga, pupunta kami doon, magpipiding program kami. Ang plano nga dapat, isasama namin siya. Hindi, may contact na tao na doon sa loob. May kilala kasi yan. Tapos ito pa, sunod-sunod na yung sunod-sunod na yung pagkakataon ni Sir Carl. So may pupunta dito, di ko alam tong week ba to. Galing siya, nagtatrabaho siya dun sa sa embassy. So eto,
Naguguluhan nga ako. Alam mo, Jay, kung ako yung masusunod, kung ako lang parang nakikita ko namang okay naman na, no? Smooth naman na yung flow. Kung ako talaga yung masusunod, ayoko na talaga sanang ipatutok. Kung may bibili naman sana ng ticket, Yun din, yun din Kasi, ng ano ko yun din ng gusto ko, kaso sabi sa ko, totoo lang. kaso sabi ko, wait lang. Kaso ang sabi ko, kailangan natin ng plan A, plan B. So, kapag hindi umano dun sa tulpo, may ticket na siya pa uwi. Ang dami nang tutulong Oo. Kung kailan naman Ngayon, maraming tumutulong, tsaka sila nagkakaganyan. Nung nahirap yun na nga, hirap, siguro, dahil nung hirap na hirap kayo, wala naman sila. Pero nung nakikita nila na medyo mo okay na yung matanda dito, tsaka naman sila nagiging ganyan. hindi nila alam yung hirap ko, Jay. Sa totoo lang, hindi kayang bayaran ng pera yung hirap ko. Oo, kahit nga ngayon, nararanasan ko Puyat na puyat ako. Minsan puyat. Tapos may JR. Minsan puyat ako sa puyat ako sa pagkikipag-usap sa sponsor, pero okay lang yun para kay Sir Carl yun Tsaka matigas ang ulo niyan. Kung alam mo lang, maano yan. Yung buti nga, nagkakasundo kayo niyan Ano yan, makulit yan. Minsan yung gusto niya siya yung masusunod kahit sa pag-yosi, kahit sabi mo no, talagang minsan sisigaw pa siya. Minsan sabi ko ano ba to, siya na nga yung tinutulungan, siya pa yun. Minsan talagang yung gumive up talaga na bahala ka ng alag yung mamatay ka dyan. Kaya lang minsan hindi kaya ng konsensya ko Sino ba Kasi talaga kaya dapat ang masusunod dito kay Sir Carl? Sarili niya, kung ako yung tatanungin. Sarili niya. Inaalala ko kasi, kapag etong matanda, nakauwi na to ng German, tapos wala naman siyang pamilya dun, hindi lalong napariwarato. Oo. Kung tutuusin, Jay, sa totoo lang, pumasok lang sa eksena yung si Madam. Pero kung tutuusin, ang masusunod yan ako. Kasi Yan nga bakit? Ilang beses ko na sinabi sa iyo na dapat kung ikaw naman talaga yung masusunod, huwag mo silang pakinggan. From the start na tumungtong siya ng Pilipinas hanggang sa in-endorse ako niyan, ako ang kasama niyan, Jay. Sa totoo lang, ako lang yung umuunawa sa topak niyan, sa ano niyan, yung mga pagpunta ng embassy. Ayan, pinupupupot na to. Ayun. Tapos sabi ko yung ganyan, sabi niya, ano mo yan doon sa TV5. Ang inaano kasi, itong si Madam kasi, masyado kasi siyang parang ayaw niya magpapasabaw, naiinis din ako sa ugali niya. Parang gusto niya siya lagi yung bida. Hindi na naman yun, hindi naman siya nakakatulong, di ba? Kasi ganito, ang plano, nagkataon, ang birthday kasi nung sponsor namin, hindi ko na babanggitin kung anong pangalan. Lunes, birthday niya. So, ang plano, feeding program, matagal na kasi talagang planado to. Wala pa si Sir Carl. So, nagkaano lang ako na sabi ko, ay, pwede ko nang isabay si Sir Carl. Kaso, biglang pumasok sa isip ko, ayaw nga pala, pupunta sila na immigration. Oo. So, pero ang niya, bala ko yan idaan ng embassy. Hindi lang kasi kung halimbawa punta kami ng ganyan, kasi ang MBA niyan, i-release pa Sa Manila yan, malapit yan sa Immigration Manila. Opo. So, kailangan yan, isang ikot na lang kasi ang hirap ng yung balik-balik. So ano ba talaga te? Ikaw dapat yung tanungin ko kasi kung ako mag-a-advise sa'yo, hindi ko sila papakinggan kasi una-una ito kung ipapa-deport, wait lang ate. Kung ipapa-deport natin o ipapa-deport nyo si Sir Carl na hindi na uwi dito sa Pilipinas, paano siya doon pag hindi na to masyadong makatayo? Sino mag-aalaga sa kanya? Kasi nakita kong okay naman sa'yo si Gali. Ang sa akin, gusto ko lang okay siya. Hindi kang doon sa taga-immigration. Ang cancel ko na lang yung sa bonus kami. Yun, Tinitignan ko yung order kong tinitignan ko yung order ko na carbonara. Gusto niya daw kasi carbonara. Natutuwa nga ako Sabi ko, hindi ko naman ipapadeport na. Sabi ko, i-cancel mo na yung voluntary deportation. Ano ka ba naman, nakapag-file na tayo last 2 months ago. Ngayon na pina-process na, i-cancel mo. Ma'am, kasi okay naman na si Carly. Baka gusto niya pang mag-for good sa Pilipinas. Kawawa naman yung matanda. Pupunta lang yan sa home for the aged. Sabi ko.
Kasi wala namang mag-aalaga talaga sa kanya dun eh. Kasi ito, At the sabi same ko nga sa inyo, kahit na nagtatay na to sa short nito, halagaan ko to eh. Kahit yan, Oo. kahit yung sabihin natin na, kaya nagsinasabi mo yung ganyan kasi mataas yung views. Eh, hindi ang dami nang dumaan sa akin na tinutulungan ko na mas dihamak na matataas yung views kay Sir Carl, no? Kaya sana wag silang mag-isip ng ganun. Ako talaga, makikita mo naman sa akin, sa sarili ko, wala talaga akong masamang... So anong para negative effect pa ako. Ngayon, ba- ano ko, Monday, aalis kami, tapos pupunta rin kami ng embassy kung may dadakong TV5 or ano, kaya lang, iniisip ko kung magdadahilan na lang ako kay madam na ganyan yung sabi ng tao doon. Kasi alam mo, sa totoo lang, Jay, kung magagawan mo ng paraan, nabibilhan natin ng ticket yan, or ano, ayaw ko na rin talaga. Sa atin na lang to, huwag mo nang isasabi. hindi kasi ate ganito, no? Ilang beses ko na to sinabi sa'yo. Wait lang ha. Wait lang. Ilang beses ko na to sinabi sa iyo, hindi ako hindi ko minamadali yung mga sponsor ko. Kasi nga sila mismo yung doon tayo lang umihingi lang tayo ng tulong sa kanila. So kung kailan free sila, kung kailan nila gusto magpadala, tsaka kung gustong-gusto pala nila, ito lang re-real talking ko yan si Mama, yung nag-ano. Kung gusto-gusto na pala nila itong mapauwi, ba't ayaw niyang padala ng pera na ticket kung nasa German naman siya, OFW naman siya, mayaman naman, mayaman naman siya, 'di ba? Bakit ayaw niyang padalhan ng pera na para makauwi na to? Hindi niya na kailangan antayin ko yung sponsor ko. Kasi May utang talaga yan si Carly dyan na malaki. Siguro nasa more or less mga 50 or 75,000 nung nagpa-process ng papel na mga ganyan-ganyan. Kaya nga siya yung mayroong video eh. Siya yun eh. Yung may passport niya. Siya rin yung nag-process doon sa card. Siya rin yung nag-process doon sa ATM. Kaya, kung tutuusin, talagang may mga na-contribute siyang pera. Oo, pero hindi naman dapat na isumbat na lang lagi na gano'n na. Diba? Kung alam mo na, para na akong kung alam mo lang, para na akong yung na lang, yung parang tahain na lang, natatapak-tataka na lang, nasabi ko, minsan naiyak na nga lang ako, sabi ko, dahil lang ba sa naitulong, kung pagsalitaan ka, kung hamakin ka na gano'n, parang binilin niya na yung pagkatao ko. Yung Grabe ang ugaling ng na yan. Ikaw, ate, nasa sa'yo ang desisyon. Ngayon, ako talaga, para sa akin kasi, sa totoosin lang, ito, nandito na yung pera ng panglakad nyo sa immigration, nakatabi na dito, 3,000 to. Baka parang pang allowance nyo, pang ni JR, ni Baby, pang Jollibee niya, pang Jollibee nyo. Kailangan, lalakad ko yun pati sa embassy. Ngayon, ito kasi, gaya ng paulit-ulit ko sinabi sa'yo, kung ikaw naman pala yung masusunod sa ganito, bakit mo pa rin sila paulit-ulit na pinapakinggan? Kasi, sa ganda yung talagang prangkahan tayo para mas maganda kasi. Prangkahan tayo, real talk to. Kaya natatakot kontrahin kasi sponsor niya si JR. Pero hindi siya kanya nanggagaling ang pera. Sa isang charitable institution din yon na nagbibigay kay JR ng siguro 100 or 75 euro lang. Magkano yun sa isang buwan? Kagaya ngayon, nag-ano siya, ito ipapakita ko sa iyo lahat ng sasabihin niya na naman. So, kaya mo lang sila iniintindi kasi nagbibigay sila kay JR. Hindi yun. Ang sinasabi niya, kung may nakilala ka na baliwala na yung hindi kayo mabubuhay na mag-ina kung hindi kita hinanapan ng sponsor kay JR. Alam mo dyan, yung sponsor na yun, kulang pa nga sa tubig at ilaw. Sponsor lang ba labanan? Sponsor lang ba labanan? Pinanglilimos. Alam nyo, ate, para sa akin na ito kung total parang naman kayo binabalahura ng mga sorry sa word na yan pero ayoko sa mga sponsor ng ganyan na kung manumbat, grabe, no? Ayoko ng mga ganyan. Siguro pinakamaganda niyang pinakamaganda niyang gawin, no, ninyo, talikuran niyo yan sila, mag-vlog ka, wala kang maririnig na sumbat, lalo kapag tinulungan ka ng mga sponsor ko,
walang maririnig kang sumbat sa mga sponsor Ayun ko. na, kaya nga nagpapasalamat na ako sa iyo eh. Sabi ko, salamat naman, inaano eh, yung pinag-promote niya, sana naman mag-work kasi pagod na ako sa, yung, lagi na lang ako sisigawan. Kaso kada matatawag sila, nai-stress ka. Maganda niyan, magsariling decision ka. Total, ikaw naman yung may karapatan kay Sir Carl. Kahit ako, wala akong karapatan dito. Kahit na sandamakmak yung maitulong ko dito, napakalaki nung maitutulong ko dito. Sabi ko kay madam, alam mo sis, gusto ko mamatay na lang. Sabi ko kasi, kung natulungan naman ako, hindi naman ako yun eh. Sabi ko, si JR naman yun eh. At hindi naman lahat na natulong mo eh. Kay JR kasi halos pinaglilimos ko lang din yung bata. Yan parang, sabi ko, paano lang naman yun? Sabi ko ganyan sa kanya, nag-uupa kami na lahat, kahit na kuryente ng tubig. Hindi naman sa'yo lahat nagagalit. Minsan nga, 2,000 lang. Sabi ko, huwag mo naman masyado kong sulpatan. Nabilit mo yung pagkatao ko. Alam mo, di ginaganon ko. Sobrang sakit. Sobrang sakit siya magsalita. Kaya sabi ko, nakikinig doon ako kasi may salpik na. Kasi kapag ganyan, siyempre kapag kinuha nila to, hanapin to. So magla-live ako. Ikukwento ko lahat ng ano doon. Ikukwento ko lahat ng gusto nung si sponsor na yan. Ikukwento ko talaga yan. Hindi ako natatakot sa kanya. Hindi. I-record mo pati kasi baka ako yung mapasama. Hindi, ikaw labas ka dito. Kilala kita. Wala ka namang ano rito. Yung nga lang, talaga kahit ako nasa katayuan mo, talagang mabubuisit ako, iinit ulo ko pag araw-araw akong ginaganyan. Kung gagawin to yan, ay pupunta ko sa inyo, i-record natin yung boses niya para malaman mo na kawawa naman pala si Ate Princess. Yun, mas maganda pa yun. I-record mo lahat ng tawag niyan. Sobra. Yung pambabaoy talaga mula ulo. I-record mo lahat ng ng tawag. Kasi alam mo kung bakit siya galit na Sa galit. Alam labas. mo kung bakit siya galit na galit kay Jay. Iyan siya sa Jay. Oo. Hello. Wait lang, te. Hello? Wait lang. Umorder akong carbonara, nandyan na. Sige. Ano, sige. Galit na galit sa akin na kulang na lang patayin. Kasi daw, iyang-iya siya sa Germany. Kasi daw, sinisisi daw siya lahat ng mga tao doon na kung hindi mo yan dinala sa Pilipinas, hindi yan magkakaganyan. Lahat daw ng tao, sinisisi siya doon daw, lalo daw doon sa bar na pinag-iinom ni Carly. Naglalaro yan ng sa Aroma eh. May tanong mo dyan, naglalaro yan ng billiard doon, yung kainom siya ng beer. Mahilig yan sa beer eh, Jay eh. Minsan, kainumin mo ng isang NCAT niya, tuwa yun. Minsan, binigyan ko yan ng isang motion na rin. Pagpakalma niya. Ngayon, sabi ni Eleanor, hindi mo ba alam sis ang ginawa mo sa akin? Parang pinatay mo ko rito sa Germany. Inano mo sa buong mundo na ganyan kawawa si Carly. Then ako yung nagdala sa Pilipinas. Sabi niya gano'n. Sabi ko, bakit? Ang sabi ko sa video, sumama siya dito, hindi ko binagit yung unang pangalan. Sabi ko kasi ayaw ko madamay ka. Sabi ko, bumalik sa Germany, pumunta rito mag-isa dahil nagandahan sa Pilipinas. Sabi ko, anong dapat isisi sa'yo doon? Sabi ko sa kanya. Di ba tama ako, Jay? Di, ano na lang, ano ba pinaka last decision mo? Ang gusto ko talaga, yung decision mo. Pareho tayo ng utak. Nga, nung nakaraan, nag-usap na tayo about dyan. Oo. Sabi ko, wag mong pakinggan. Oo. Ngayon, gusto ko tulungan mo ako sa kanya. One time na magkikita tayo, tatawagan ko siya na kaya lang, Pero ano natin yun, isikretong video natin yun para may ebidensya tayo. Pero yun ba, kung ano-ano mga sasabihin niya ng Okay lang, kung ano-ano sasabihin niyang sa akin, okay lang, wala akong pakialam kasi wala naman akong ginagawang masama dito kay Sir Carl, tinutulungan ko lang to. Pati sa akin, kung ano-anong sasabihin niya sa akin na masasama na natulungan niya, kung wala akong utang na loob, ganito, ganyan. Kung hindi dahil sa akin, hindi siya mapahitaya sa Germany. Kasi kalat ka daw yung pangalan niya dahil na nakita niya ng buong Germany. Kasi nga, ipinagsishare rin naman siya. Siya rin may kasalanan. Yung video na vlog mo, kung saan niya rin pinagsishare, siyempre kumalat yun, di ba? Kasalanan niya yun. Sabi ko, ikaw naman pala nagpakalat ng video eh. Sabi niya, para matulungan na lang din si Carrie. Ikaw naman pala may kasalanan. Bakit ako yung sinisisi mo? Dapat hindi mo pinagsishare kung ayaw mo kumalat. Sabi ko gano'n. Pinakalat niya sa Lorac eh. Kalat na kalat yung video na, yung vlog mo.
Di ba, nakasubscribe yan si Marty, yung ano, yung pala, si Marty, matagal na palang follower yan, natagahanga mo na pala, matagal na, yung best friend niya. Ayun na nagsis sa kanya niyan. So sabi niya, ayan, ano, yung pinauwi mo sa Pinas, kawawa, kasalanan mo kasi, ano yun, pagpastig. Ikaw, anong plano mo? Kung ako sa inyo, kung gusto mo yung plano ko, una magtulong. Kung gusto mo yung plano ko, magtulungan tayo. Huwag mo silang pakinggan. Ayun. Magtulungan tayo. Kaya lang yung sinasabi niya, tignan ko lang, mapipilay ka lalo, puputulin ko yung sponsor ni JR sabi. Pagka wala na, ibablock kita sa Facebook, ganyan. Kaya nga ibablog kita. Kaya nga ibablog kita para may makuha kang sponsor para nga turuan din kita mag-vlog. Yung nga lang, hindi naman yung ganun kadali kapag isang vlog, pag nag-vlog ka na, may sponsor na. Hindi naman ganun. Alam ko naman yun. Lalo na ngayon, nakita niya, di ba, nag-comment. Pag nakita niya, hindi niya alam na may channel ako kasi ibabas niya ako na ibabas dun Makasabihan niya ako ng masasakit, ng masasama. So, hindi ko na sinishare. Pag nalaman niya pa yan, bakit wala naman ako. Ayaw ko na siya. Kasi kung mga ganyan, napaka basic lang yan para sa akin, no. Ikaw naman yung tawag dito, ikaw naman yung pinaka masusunod sa lahat pag tungkol kay Sir Carl. Oo, at I-block mo yung mga yan, tapos ang usapan. pag tinanong mo rin yung si Kali, ako pa rin yung ito. Oo, hindi, subukan mo lang, i-block mo yan. Hindi yung kinuha mo kanina, ilan? Wala ka nang iintindihin. Para hindi ko Ayun nga, sabi ko, i-block na nagtaya ko. Tapos yung immigration, puntahan nyo sa Lunes. Magsiset kami ng araw ulit para makapunta naman kami doon sa TV5. Kasi kapag pupunta kami doon, double purpose, nagpipiding kami doon. Teka muna, paano pala yung sa TV5 na sinasabi nung contact sa loob na kailangan doon mag-report na doon? Ano gagawin ko doon? Naya mo yun, ano naman, ang dami-daming, bakit 100% ba na makakausap niya si Rapi Tulfo? Napakalakas niya naman. Ano yun? Driver ni Atty. Jared? Hindi ko naman kilala yung Jared pa sa Atty. Jared. Attorney Jared, hindi ko naman kilala eh. Pamangkin daw. Pamangkin niya yun si Buddy. Yung si Buddy, driver yun. Nung manugang daw yung Tulfo. Hindi ko nga kilala. Hindi naman kasi ako masyadong Tsaka nakakasal. hindi naman palakasan yung dyan, kala Tulfo. Kailangan dyan, tsaga. Tinawagan nga. Sabi nga nung Rohel. Tsaka ito, pupunta yung tiga-embassy mismo dito sa bahay para kausapin si Sir. Ay, yun, isa rin yun. Ano ba? Isa pa rin sa pinakamalaking ano yun. At saka isa pa, kaya ay na rin magpatulpo. Baka mamaya mo ako pa yung masisi na wala naman akong kasalanan. Baka sabihin Hindi ko naman eh. Kung wala ka namang ginawang kasalanan eh, ba't ka matatakot? Wala akong ginawang ano ba. Ganyan, lahat ng tulong ginawa ko, ipapakain ko na lang sa anak ko, pinapakain ko pa sa kanya sa totoo. Alam ni Carly yan. Kasi kung may ginawa akong kasalanan sa kanya, hindi na yan. Baka pumupura-purahin na lang niya ako sa harapan ko. Ako lang talaga yung pinagkakatiwalaan niya. Kasi nakita niya talaga yung hirap ko sa kanya. Sa totoo lang. For ilang taon na naghirap ako sa kanya na wala na siya pera. Iyak na siya ng iyak, naaawa na siya sa akin. Sabi niya, sige na, iwanan mo na ako sa lansangan. Awang-awa na ako sa iyo. Siguro masama yun. Ginawa ko pa rin yung part ng ilang taon na Tapos tumulong sa binigyan akin. kong Eh talaga, ano, pinapatikos na ako ng pamilya ko, nahirap pa na nga. May ampun na pang matanda. Sige na kayo magsalita. Lang ni Carly yan. So, yan na lang tayo kung anong plano mo? Anong plano mo? Pupunta ka ng immigration tsaka embassy. Tapos yung NBI na kukunin namin yung NBI niya kasi release yun eh. Tapos ikwento mo na lang sa Depending ako. Oo, ikwento hindi ako pwede. ikwento mo na lang sa tawag dito sa vlog natin para may update yung mga supporter ni Sir Carl. Supporter ko. Yung kahit wala na ako dyan sa video. Oo nga, ano mo na lang, ikwento mo na nga lang. Sa ganito, pag ano. Oo, tapos list ng NBI, makikita mo yung Tapos, NBI, ayun, pagtapos sa immigration, magsiset kami.
magsiset kami ng schedule papuntang KB5. Tapos wag baka sakali doon. Yun. Pag hindi ulit na Pagka na magbaka sakali doon kasi nga may tumawag na nga yung taga-loob Hindi. sa akin. Ako tayo na nga lang nakantay doon sa loob na mag-report. Oo nga, pero madaling-madali kasi sila eh. Oo, may tao na nga doon na Yun na nga. Sige, yun na nga. So, kanino bang contact yun? Sa'yo o doon kay madam? Yun na nga kay madam, kaya ayaw ko nga yung lapitan. Edi wag mo nang lapitan yun. Iba tayo ng way. Yung ano nga yun, yung tao na yun sa loob, yun talaga yung ano ni kanang kami talaga ni Tulfo. Yung kasi si Buddy na pamangkin ni madam ay driver ng attorney na laging, yung attorney ni Tulfo yung Jared. Manugang niya ata yung asawa ng anak niya. Ayun, yun yung nag-refer Yun na naman tayo eh. No? Kapag halimbawa na ganyan na naman, panibagong sumbat na naman yan eh. Ayun nga. Tutusin dapat hindi ko ngayon di ko ngayon pinoproblema kasi problema nyo yan eh. Yun nga, ang gusto niya kasi mangyari, matagal na dapat yan, kahihiyan ko yan eh. Ba't mo dinala yan sa ano, para ipakita sa buong mundo. Samantalang ihahatid mo lang naman yan kay Tulfo. Sabi ko, paano kung maihahatid? Eh, ni Sikon Duling nga, wala ako. Sabi ko, hindi. Ihahatid, akala mo ganun lang kadali eh, no? Very nice. Akala nila ganun lang kadali yun. Kahit anong gawin mo, kahit anong gawin niya, kung decision mo yan. 'Di ba? Sabi mo wala naman silang magagawa. So, paulit-ulit lang tayo sa ganitong usapan. Nasa decision mo pa rin 'yan. Ngayon, kapag gusto niyong kunin dito si Sir Carl, bibigay ko naman 'to eh. Anytime kunin niyo rito kung gusto niyo. Para walang problema kung gusto niyo na ganun. Hindi. Siya lang naman yung may gano'n ang problema. Baka naman pabayaan niya ako sa hirap, tapos magaling siyang magsalita, wala naman siyang kayang gawin, di ba? Eh, nakita ko naman sa iyo, hands-on ka naman, nakita ko rin naman na okay naman siya dyan, kaya nasabi Open. ko, okay naman. So, ganina, nag-canvas ako ng higaan niya para maging mas maayos higaan niya rito, 6,000. So, inaantay ko lang yung... Kasi may pera na dito, pero hindi ko ito ginagaso. Sabi ko kasi malayo pa sahod ko sa YouTube, 28 pa. So, pang ano niya to, pang gastos niya to sa TV5 namin, pang gastos nyo sa Lunes. Kaya hindi ko muna siya binili ng higaan kahit naman may higaan naman siya rito. So, Ganun na lang, yan gawin natin. Unti-unti ko na lang ano yung si madam. Hindi ko siya pwede biglain eh. Unti-untiin ko na lang siya na... Baka mamaya yan, kada tawag, ganyan na naman, tatawag ka sa akin na ngito ganyan, gusto nang kunin, di ba? Sabi mo naman, isang decision mo lang, good. Hindi, at saka kahit hindi ako mag-desisyon, kahit hindi si madam mag-desisyon, isa lang ang One more, tinanong ko one lang more. yung si Carleo, anong desisyon mo? Oh. Sasabihin niya yan sa akin. Another hindi one. ako, Another one. yun ang desisyon ko. Yun lang naman ang Okay lang kasi na nabubuisit lang kasi ako. Siyempre ako kasi palaisip din ako. So nabubuisit ako kasi kung kailan na nagkakaroon na ng puwang, kung kailan nagiging okay na, tsaka naman may ganyan. Ayun pa naman pinakayo ko. Good. Kaya nga gusto kong marinig mo rin, nakatawagan ko siya dyan para malaman mo yung stress ko talaga dyan sa... Iyan natin yun, ibibideo natin yun para may katibayan tayong dalawa. No? Pero hindi natin yun i-upload sa YouTube, nakatabi lang yun. Kapag magtaka yung mga viewers na bakit pinabayaan mo si Sir Carlo, yan, tsaka ko papakita yun. Oo. Baka mamaya mo, kaya sabi ko huwag mo pag-isipan na ano, baka mamaya mo maiyak ka pa na kawawa pala to si Ate Princess. Good. Kung alam mo pala na ganito pala yung ginagawa dito. Punayan ko yan sa'yo, Jay. Pag nandiyan ako sa iyo. Tatawagan ka at makikita mo yung sakatarayan ka na ganyan. Violet. Pero ako pa rin ang masusunod yan, di ko kapag alaga. Ang inaano ko lang, nangingi lang ako ng opinion sa'yo na ano ba, susundin ko ba o hindi? Ay, para sa akin, wag kasi ikaw naman yung masusunod dito. Ikaw naman yung nagpakahirap dito. Pera lang. Alam nyo, ganito yan eh. Ang pera, oo, nandun na tayo. May pera na binibigay sa inyo. Pero yung sakripisyo at hirap na ginagawa nyo, pag-aalaga nyo rito kay Sir Carl, hindi mapapalitan ng kahit ganong kahalaga yun. Oo, di ba? Ako, eto, yung sige, sabihin ko, may sinasahod ako sa YouTube.
dati pa naman ako sumasahod sa YouTube eh. 'Di ba? Pero pero hindi mapapalitan yung hindi mapapalitan ng sahod ko sa YouTube yung ginagawa ko dito. Oo. Kahit nabigyan ako ng isang milyon, kapalit ng isang taong mahigit. Kasi very nice, nasa ha? 4 years ko rin. Mga pabalik-balik yan eh. Ako din ang daan. very nice. Yan. Wala naman ang Love you. tulong sa akin. Hindi kaya magkaroon ng Very pera, nice. Jay, sa totoo lang. Yung sakripisyo, stress, lahat na dinanas Like me. ko sa kanya. Nagkasakit ako. My Yung umabag game. yun, kailangan Like me. matirang ng pagkain, mulusong ako sa baha, yung mga ganun. Binabaha yung tirahan yan hanggang lagpas tuhod. Ngayon, yung pupuntahan pa natin yung lugar niya sa Cavite. Bahay niya. Pa yun, yung pagkadala ko sa kanya doon, hindi biro. Kaya nga sabi ko, itong si Madam, ang galing-galing niya magsalita sa akin. Hindi niya alam yung Ngayon, buhay na ginawa. Eto, last ko nang payo sa YouTube. Paulit-ulit lang din naman tayo dyan sa topic na yan. Oo. Huwag mo silang sundin. Sundin mo yung sayo. Ikaw naman nagpakahirap dito kay Sir Carl, hindi naman sila eh. Ang inaano lang naman niya, pera. Diyos ko, kung may pera lang ako, kung mayaman lang ako, Tsaka hindi mo naman hindi mo hiningi yun kung saan nilang binigay yun. May sponsor ako na ganyan dati. Sinisingil ako sa sa mga naitulong niya. Sabi ko, di wala ka dyan, hindi kita babayaran. Binigay mo yun eh. Diba? Kusa naman yung binigay, ba't ka sinusumbat? Yun ang sa akin. Sabi ko, lahat na lang ba isusumbat mo? Sabi ko gano'n sa kanya. Kasi nga sinagot-sagot ko na siya. Sabi niya, malakas ang Yun, loob ko kaya kasi may kapit Tagalog, na. Sabi ko, magaling. gano'n. Magaling. Hello. Magaling. Yun, Sabi Tagalog, niya, malakas ang loob magaling. ko. Kasi daw, meron daw akong paghuhugutan. Sabi ko, hindi ganun kahit wala. Ayoko lang masyado ako nilalait. Hinahamak mo ko. Hamak na nga yung pagkatao ko. Masyado mo ba akong hinahamak? Alam mo yun yung may time na sasagot ka na talaga dahil hindi mo na kaya yung... So yun na lang tayo, no? Ganun na lang kasi may gagawin din. Dahil ko pang gagawin, mag-i-edit pa ako. sige. Ganun na lang. So punta kayo, Thank you na-share. punta kayo ng immigration. Tapos linggo kung naman daanan, di ba? Susunduin mo naman dito. So iwan ko dito yung Kung hindi pera. ko siya masundot ng Sunday, Monday ng umaga, dadaanan ko na lang. Oo, ganon. So iwan ko yung pera. 3,000 tapos kayo dyan, bala ka na doon, wala na akong doon. Bakit wala ka ba dyan sa Sunday? Hindi ko alam kasi paalis-alis ako ang dami kong inaasikaso eh. Okay. Sige. Tapos nagba-vlog din kami. Kailangan ko kita mo, hindi ko na nga napupuntahan yung ibang ibang tinutulungan ko. Ito na promise ko sa'yo, support kita kasi nakita ko yung kabutihan mo, nakita ko yung puso mo sa pagtulong, support talaga kita dyan. Huwag ka mag-alala, tandem tayo sa ganyan. Bala kayo naman. Ngayon, hindi kayo didemanda niyan. Binigay niya yung tulong na yun. Harapin ko, sabi niya, i-demanda niya raw ako Dadalhin niya. Sabi ko, ano pag demanda gagawin mo? Pinahiya ko raw siya sa media. Wala namang binanggit na pangalan niya. Hindi, kasi siya daw yung nagsama rito sa Pinas. Bakit? Hindi naman siya kilala ng mga supporter ko. Sikat ba siya? Sabi kong ganyan, demanda ka. Ang linaw ng sinabi ko sa video, nagustuhan niya yung Pilipinas, kaya bumalik siyang mag-isa. Sabi ko, napakalinaw. Sabi ko, sige, magdemanda ka, kakatakin. Ang linaw ng sinabi ko sa video na sinama siya ng Pilipinas, bumalik siya sa Germany, nagustuhan niya yung Pilipinas, kaya bumalik siyang mag-isa niya, wala tayong dapat sisihin. Kasi nga, iniiwas ko kaagad na baka siya yung masisi. Kaya ganun yung point ko na hindi ko talaga siya binagay kasi alam ko yung ugali niya. So sige ate, yun na lang. Nasa sayo yung decision, sana hindi na magbago yung decision mo, no? Kasi ang hirap din kasi ng siyempre dami ko rin iniisip tapos iisipin ko pa yan. Huwag kang mag-isip na kung ano-ano. Kasi isipin natin, kung anong tama. ang isipin natin, halimbawa, matuloy nga yung gusto nila, kakamadali nila, tapos yung gusto pala nila, hindi na dito pabalikin si Sir Carl. Paano yung matanda doon? Kaya nga bumalik yan dito kasi gusto niya rito. Ang inaalala ko kasi, Jay, bakahan tayo. Baka salubungin niya yan sa airport, tapos baka alam mo yun, yung tatanggalin ng lahat ng communication, mawalan na rin ako ng communication, alam mo yun? Kanino? Carly. Hindi yan, Matanda na yan Hindi yan. Hindi na natin
Hindi, malay mo, salubungin niya ni Madam sa airport. Tapos ano? Ba't gusto mo mangyari? ipapalam ba natin kung kailan siya uwi? Kaya nga, Tsaka hindi nandun niya ako. dapat malaman. Kaya nga hindi niya dapat yan malaman na ganyan. At saka dapat talaga, sabi ko nga, mali yata yung sinasabi ko kay Papa Don ko na yan. Kasi monitor niya yan lahat yung galaw. Alam ko kita niya yan parang nagsiselo siguro sa'yo. Kasi nasa iyo siya at nasa iyo din ako. Kumbaga parang gano'n. Ano yun eh? Gusto niya siya lagi ang bide, parang gano'n. Siya Yan, lagi yung yan. pinapansin. So ngayon, ang decision mo, huwag mo na nang pakinggan yun. Ayun nga yung nasabi ko nga sa'yo. Kaya nga sabi ko natawagan. So, yaman na yun. Tsaka wala ikakaso sa yun. Binigay niya yung tulong niya, ngayon susumbat niya. Oo. Tapos yun nga, nananakot, puputulin niya lang yung sponsor Sorry? kay Jay. Nabuhay naman kayo na wala siya noon ah. Matagal yan nag-sponsor sa amin. Siguro mga nasa 7 years yan na Oh, sponsor. bakit nung 7 years na yun, nabuhay kayo, wala pa siya. Oo. 'Di ba? Eh kasi Ganun lang yun. ako sa buhay. Kaya hindi mo kailangan yung mga ganyang tao. Sabi ko sa kanya, kahit wala ka naman, mabubuhay ako. Sabi ko, masama ka rin kasi ka eh. Ano mo yung pag napipikon ka na din, may papatol ka rin pag minsan. Ayan, basta pag nandyan ako para malaman mo na sinasabi ko sa'yo, toxic talaga. Sobra talaga yun. Binibigyan na stress sa akin. Diba, block ko yan, pero bago ko yan ma-block, gusto ko marinig mo muna para alam mo yung nagsasabi talaga ko na kawawa nga pala. Lagi niya akong inisip. Sige na, Jay, baka marami ka pag Sige, Tet, magbablog pa ako yung i-update ko yung mga sponsor po. Oy, thank you sa pag-share kasi may nag-comment isa. Salamat. Ingat, Bye. God bless. God bless. Bye. Patay na yun na. Yan ang busis.